Welcome to Magluto Kita TV. Ngayon, magluluto tayo ng sinigang na bangus sa miso. Yan po yung mga ingredients natin at may mga reminder din po ako sa pagprito at pagluto na itong ating sinigang. Ngayon, iprito po natin yung bangus. Ngayon, pag mainit na po yung kawali, ilagay na natin yung mantika at igigisa na natin ang luya. So, ito para hindi malansa yung ating sinigang. Na po natin, igisa na ang sibuyas. So, pag okay na, translucent na yung ating sibuyas, isunod naman po natin igisa ang bawang. Nating igisa ang kamatis. So dito, kapag okay na siya, lumalabas na yung katas at parang durog na siya sa pagkakaluto, pwede na nating isunod yung kung ano man yung next nating igigisa. Pwede na nating idagdag or igisa yung ating miso. So ayan, haluin nating mabuti para ma-mix yung lasa nitong miso sa ating mga ricado at sa kamatis. So, inilagay ko na yung labanos dahil nga yung isdang bangus ay naprito ko na kanina. Tsaka matigas kasi yung labanos kaya isinama ko na siya dyan. So, ang tubig na nilalagay ko dito ay yung pangalawang hugas ng bigas. Optional lang naman to guys. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyo ipangsabaw sa ating sinigang. Pwede namang tubig lang. Papakuluan natin ito ng mga 6 to 8 minutes. Ito siya guys sa mas malalim na lutuan kasi mamaya pag nilagay ko na yung ibang gulay, tsaka yung isda, baka umapaw yung ating niluluto. So, yan. After niyang kumulo ng 6 to 8 minutes, pwede na natin ilagay yung bangus. Ilagay natin yung sinigang mix. So, at ilagay na natin ang paminta. At yan, okra, ilagay na natin yung siling haba. Nagdagan na rin natin ng 1 1/2 teaspoon ng patis. Ayan, haluin ng konti at tikman natin kung ano na ba yung lasa ng ating niluluto. Ilagay na natin yung talong. So, pag nalagay na natin lahat, haluin ito at tatakpan natin. After mga 1 minute or 90 seconds, pwede na natin ilagay yung ating mustasa. Ito at takpan, papakuluin ulit natin ng mga 1 to 2 minutes at siguraduhin natin na natimplahan na natin para maayos na yung lasa ng ating sinigang. Okay na, pwede na natin itong isalin sa lalagyan at kumain na tayo habang mainit pa ang sabaw. Enjoy eating! Thank you for watching Magluto Kita TV. Please subscribe to keep you updated. God bless!